Umbrella diyega. Can I get the umbrella for 1 minute? I just want to take one baby from the car. Hi guys, nandito ako ngayon sa rooftop ng building na pinagtatrabahuan ko. So gusto ko lang ipakita sa inyo na ngayon, makulimlim dahil malapit na ang hindi talagang uulan ngayon, sabi ng weather forecast ng Doha. So yun, nandito ako sa rooftop. Gusto ko lang ipakita kung ano yung ng langit ngayon. So ganito mga bahay. Parang ulan na talaga siya kasi mainit yung langit. Halos magkakatulad yung style ng mga bahay nila. It's 4:30 PM now. Ayun na nga, hindi pa umulan pero makulimlim pa din yung langit. Alam nyo guys, bihirang-bihira kasi umulan dito sa Doha. So, pag nag-change ng panahon, like from summer, winter, nangyayari ay umuulan
nakakapagod talaga magdagdabi. Ang dami pero hindi pa umulan. So in-expect ko kanina na umulan. Kasi parang nakakamiss na umulan. Pero siguro uulan to mamaya, mga 4 ng gabi. Ulan to kasi nakaraan umulan siya ng mga 4 ng gabi. So, yun nga guys, malapit na yung pagdang dito. Kaya magagamit na naman natin yung mga jackets natin. Kita niyo yan guys, yan yung famous na torch dito sa Qatar, at yung katabi niya naglaruan ng FIFA World Cup. Sobrang laki niyan guys. Tumutulo na yung mga yung mga ambon-ambon. Oh my God, ulan na yata. Nakalimutan ko yung umbrella. Umbrella din ako. Can I get the umbrella for 1 minute? I just want to take one baby from the back. Wala. Where's your baby? Just take it first.